by si Pokra. Ang dami namang dessert. Ay sige, kukuha. Sabi ni Pokra. Tawag dun. Maigin naman natututo siyang ano. Kaya mo yun. Mga pagmahirap. Yapatay! Public ano lang yun, pero Publicity. natututo siya kung bakit yung alam niya yung nakakatigil ng biscuit ba yung tigpipiso ba yung tayo Marie. yun Marie natikman niya yun sabi mo sarap ka Ang piso galing. piso gulat siya sige na Matinding galit siya. Oh, ang galing naman. Boss, palit tayo. Guys, may nakalimutan lang ako. Ay, ako din. parang matatay ako Hello, tita. Ay, magsasara na po. Ipalista po muna. Oh, siya. Hindi ko na-imagine. ano pala yung nalakas mo na baka hindi natin abos kailangan Hindi. Di ba dadating si Sam? Kung nga pupunta pa yun. Tapos madrinahan natin ulit. Sabi ka man lamang. Ha? Nabura ko dito yung text mo. Pupunta ka daw dito, sabi nila. Ba't ako? Lalanta na. Ba't ako? alam ko na kaya ano tayo Sana hindi dumating si Binabaklaan ko na nga, girl, appear ka pa ba dito? Ano daw, ano, mga